So, sa pagtanggal nito ay luwagan lang itong 8 na bolt. Yung mahaba ito yung pihit dito ay pa ilalim. Pagkatapos ay siyempre masikip na, kunin muna natin ito. Makuha. At siyempre masikip na ito. So susukitin na natin ang screwdriver na flat. So bago yan ay ito luwagan muna natin yung drain valve nito o tinatawag nilang bleeding screw. Pagkatapos susungkitin natin ng dahan-dahan ito para mas maluwag yung piston na bumalik kasi wala nang harang. Ayan, pumupos back na po. Ibig sabihin lumuluwang na. Kahit napasukan pa natin ng bago yan ay hindi nasasabit. Ayan na po. So sa mga manunood, paki-like na lang po at paki-share at saka click yung notification bell para updated po kayo. So ngayon po ay ibigay natin sa may-ari ito para mabilhan niya ng bago at saka ipagpalit natin. Ito lang pala yung kailangan mga tools, 8mm na ngalag. Flag stone.